Galit ka sa akin. Galit Sobra, ka. galit ako sa'yo. Paano na to? Oh, paano na yan? Galit din. Oh, galit di. Baby pala. Happy 6 months, Sarima na. Kung kailan mo ba ako binati ng mansari? Hindi mo ako binati mansari. Hindi mo nga maalala kung kailan mansari. Buti pa kayo ng kabit mo. May mansari, oh! Oh! Yan, ano ba yan? Nakuha ko sa tupiya mo ng brief. Buti inayos ko yung damitan mo. Oh. Eh, ba't mo naman kasi inayos? Lilito na naman ako kung ano yung mga gamit ko dyan. Iinis ako. Baby! 6 months rin yun, ha? Oh, sorry. Naman. Hindi naman akin yung cellphone na yan. Eh, ba't nandun? At saka yan, oh, gusto mo tawagan natin. Tawagan ko talaga to. Gusto mo itapo. Oh, ayan. Pinagsak ko na. Para masira na yan. Kasi nahuli na. Ganyan naman yung mga lalaki. Pag nahuli, kunyari, hindi ako yan, sirain ko na yan. Text lang yan. Text lang yan. Wala yan. So, inamin mo! Inamin mo! Hindi, aray ko. Aray! Text lang yan. Wala namang ano yan eh. So, inamin mo nga na Wala sa'yo ako tong inamin. cellphone! Wala yung cellphone yan. Text lang! Hindi mo madadaan sa ganyan. Galit ka sa akin. Galit Sobra, ka. galit ako sa'yo. Break na tayo. Paano na to? Oh, paano na yan? Galit din. Oh, galit di. Gusto mo yung strapping? Ano yun? Parang Armalite. Saan mo natutunan yan sa kabit mo, no? Ay, naku, hindi ka nga kami nagkikita nun Hindi eh. mo yan ngayon. Hindi ko na makilala yan. So, kinakausap mo. Hindi ko nga nakikita. Inamin mo. Tama na. Inamin mo. Huwag mo na ulitin yan, ha? Promise. So, inaamin mo nga. Hindi nga akin yan. Hindi nga. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.